evidence sa buong mundo na ang Pilipino may kakayanan na magpahusay ng kabuhayan Pilipino. That we call on all patriotic Filipinos to discard ideological differences, party affiliations, disparity of religious beliefs and regional origin, to close our ranks, stand behind one flag, commit our honor, dedicate our lives to fight as best we can in defense of our country. Ang ating katipunan. Ang ating katipunan. Ang palatuntunang maghahatid sa inyo ng mahahalagang impormasyon tungkol sa mga kaganapan sa loob at labas ng bansa. Ang ating katipunan. Magbibigay liwanag sa mga katanungang nagdudulot ng pagkalito sa mga mamamayan hango sa aral ng pandaigdigang kasaysayan. Ang ating katipunan. Makikinig sa inyong mga daing at kuro-kuro sa pagsusuri ng mga kasalukuyang suliranin ng ating bayan at ng buong mundo. Ang ating katipunan. Maglalatag ng kalutasan ng mga sanhi ng paghihirap ng kalagayan at kabuhayan ng sambayanan. Ang ating katipunan. Ihahatid sa inyo ni Itos Valdes ng Philippine LaRouche Society at Partido Politikal ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino kasama si Cathy Cruz. Oras sa hudyat, 2 minuto makalipas ang ikapito ng gabi, Philippine Standard Time. Ngayon po ay araw ng Linggo, ika-17 ng Abril o ikapito ng Abril 2024. Magandang gabi mga katipon sa Pilipinas at sa buong mundo. Welcome sa palatuntunang Ang Ating Katipunan. Ito po ang inyong lingkod, Cathy Cruz, na inyo pong makakasama sa loob ng 2 oras. Kasama ang Pangulo ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino, si Itos Valdes. Magandang gabi sa iyo, Itos. Hello, Cathy. Hello lahat sa tagapanood at tagapakinig sa ating Katipunan from DZXL at dito sa Facebook and YouTube and Rumble and Twitter and X. Magandang gabi po sa inyo lahat, Kat. Thank you. Maraming salamat sa iyo, Itos. Kayo po ay nakikinig pa rin sa himpilan po ng Valdes XL 558 kHz sa inyong AM band at sabayan niyo po kaming napapanood sa pamagitan po ng social media pages ng Katipunan Channel o Partido KDP. Sundan niyo po kami, katulad ng sinabi ni Itos kanina, sundan niyo po kami sa FB page, YouTube, Rumble, X at Instagram. Habang nanonood po kayo, pakiclick na rin po ang like, share at subscribe sa aming pong YouTube account at iba pang mga accounts po namin. Well, ngayon pong gabi ay pag-uusapan po natin ang naganap noong ika-11 ng Setyembre 2001. Marami ang nasawi, nasa halos 3,000 katao at nasa 6,000 naman ang sugatan sa 4 na lugar sa Estados Unidos. Alam niyo po, 4 na commercial airline ang na-hijack ng 19 na terorista. 2 eroplano, ang American Airlines Flight 11 at United Airlines Flight 175 ay inilipad sa North at South Towers ng World Trade Center Complex sa New York City na alam niyo po ba nasa 2,753 katao ang namatay. Hiwalay pa ito sa 343 na mga bombero po ang nasawi rin. 184 ang bilang ng namatay sa Pentagon malapit sa Washington DC dahil sa pagbagsak ng ikatlong eroplano, ang American Airlines Flight 77. Ito po ay bumagsak sa Pentagon na punong tanggapan po ng Departamento ng Depensa ng Estados Unidos sa Arlington, Virginia. At 6 na po
na individual ang namatay sa labas ng Shanksville, Pennsylvania, na kinasasangkutan po ng ika-4 na eroplano ang United Airlines Flight 93 na patungo rin sa isang target sa Washington, D.C. Ngunit bumagsak sa isang field malapit sa Shanksville, Pennsylvania pagkatapos na subukan ng mga pasahero na mabawi ang kontrol mula sa mga hijacker. Ngayong gabi ay susuriin natin ang naganap na ito upang magsilbing paalaala sa ating lahat, lalo na sa ating pamahalaan, na maaaring maganap itong muli o kahalintulad na forma ng terorismo upang magpasiklab ng sigalot sa mga bansa. Bago po tayo magsimula ng ating talakayan, panoorin po muna natin ang isang video na inilabas po ng CBS News noong September 11, 2023 na pinamagatan po pag-alala sa 9/11, isang pagbabalik tanaw sa kung paano nagkaisa ang Amerika noong September 11, 2001. Panoorin po natin. American Airlines emergency line, please state your emergency. The cockpit's not answering. Somebody's stabbed in business class. And I think there's mates that we can't breathe. I don't know. I think we're getting hijacked. Somebody hit the World Trade Center or the... It's a Trade Center. The World Trade Center. There's a fire on the upper floors. This just in, you are looking at obviously a very disturbing live shot there. That is the World Trade Center, and we have unconfirmed reports this morning that a plane has crashed into the World Trade Center. We don't know anything more than that. We don't know if it was a commercial aircraft. We have no idea how many were on board or what the extent of the injuries are right now. Jules, this is Ryan. Lives on an airplane that's been hijacked. If things don't go well, it's not looking good. I just want you to know I absolutely love you. I want you to do good. So have a good time. And I just totally love you. And I will see you later. Bye, babe. Bye-bye. Oh my God. Oh my God. That looks like a second plane. Oh, there's another one. Another plane just hit. Right. Oh my God. Another plane has just hit. It hit another building. Flew right into the middle of it. Oh my goodness, there's another one. It seems to be on purpose. Oh my goodness, now it's obvious, I think. I leaned over and whispered into his right ear. A second plane hit the second tower. America is under attack. Today we've had a national tragedy. 2 airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. Oh my goodness. Oh my goodness. We're looking at a live picture from Washington, and there is smoke pouring out of the Pentagon. It would appear that there has been another major explosion, this one in the nation's capital. There is smoke in the air over the Pentagon. This is as close as we can get to the base of the World Trade Center. You can see the firemen assembled here, the police officers, FBI agents, and you can see the 2 towers. A huge explosion now raining debris on all of us. We better get out of the way! We are getting reports that a part of the tower, the second tower, the one a bit further to the south of us, has collapsed. We are checking on that. United 93, that traffic for you is 1 o'clock, 12 miles eastbound 370. Negative contact, we're looking United 93. When I took the call over, there was a soft-spoken, calm gentleman. I asked him his name. He told me Todd Beamer. He said, "Lisa, would you recite the Lord's Prayer with me?" He said, "Okay, let's roll." We've got a report from a guy at 24 of a cloud of black smoke off his lap. Wheeling to 97. But we don't have confirmation.
United Airlines flight number 93 left Newark at 8:01 this morning en route to San Francisco. It went down in Shanksville, Pennsylvania. The North Tower. The North Tower. Oh my God, there it goes! I hope I live. I hope I live. It's coming down on me. And there's, you can see, perhaps the second tower, the front tower, the top portion of which is collapsing. Good Lord. Both trade towers, where thousands of people work, on this day, Tuesday, have now been attacked and destroyed. There is simply no way to accurately describe the emotion this evokes. Okay, napanood po natin ang ulat po na inilabas po ng CBS News noong September 11, 2023. Ito, katulad ng sinabi ko kanina, ay isang pagbabalik tanaw sa kung paano nagkaisang Amerika noong September 11, 2001. Nakakahindik po at talagang nakakapanginig laman ang nasaksihan po ng marami nating mga kapwa-tao diyan sa Estados Unidos. Itos, nasan ka ba nung panahon na naganap itong September o 9/11 attack? Kat, thank you. No? Ang pinanood natin, no, pinakinggan natin is the initial reports on the tinatawag nilang attack on different areas in 9/11. Again, bakit, just to give a context po, kung bakit po natin dinidiscuss ito tonight. It is what we will discuss tonight clearly shows that there are, at the very least, lingering doubts as to who exactly perpetrated these terrorist activities in the United States on September 11, 2001. And 20 years later, those doubts are still lingering. In fact, mas malakas nga yung kutob at yung mga investigations on it. Lumilitaw yung mga witnesses at pati na yung prominent figures nagtatanong talaga kung sino ba talaga nasa likod. Because since then po, nawala yung quote-unquote kalaban ng US. At the time, nawala na po si Saddam Hussein, nawala na si Osama bin Laden, at nawala na si Gaddafi. Yun yung mga tinuturing na quote-unquote terrorist po na kumakalaban sa United States at that time. Now, I want to give a background later on in this show. Bakit natin itinatalakay ito? Because it will show we want to push forward and force people to think about what they call false flags. Matagal ko nang sinasabi ito at hindi ako titigil. Papaulit-ulit ko sasabihin itong konsepto ng false flag because ngayon, what we are looking at now in terms of the escalation towards war is very dangerous. At paano po natin nalaman to nung December pa? Sinasabi na natin, November pa last year, December pa last year, then until now. Sinasabi pa natin, mangyayari at mangyayari ito because yun lang po ang intensyon nila. Sino po? Yung intensyon ng mga sa likod ng administrasyong US na si Biden, kasama na po ang mga quote-unquote NATO member countries and allied, quote-unquote, allied countries. Sino po ang kalaban nila? Ang kalaban po nila at sinasabi nila ay ang bansang Russia, ang bansang China, at itong dalawang bansa ang sinasabi nilang masama
at nagiging sila yung pinapalabas sa mainstream media natin na demonyo, na sila yung pasimuno ng gulo sa mundo. Pero yung mga nag-iisip at yung mga talagang nagtatanong at nagre-research, alam po na hindi po yan yung totoo. Okay? So, hindi na kailangan natin, we will go into it later on, pero marami na po nagsasabi at marami na pong nagbibigay ng babala, very urgent warning na we have to think twice of our actions. Because pag nasama po tayo, wala nang turning back. There's no turning back and Filipinos will die. That's what we're looking at now. It's very urgent and it's very important that our leadership see this. And ngayon po, just as a context, gumagawa na silang malalaking parang war games dito. Kasama na yung Japan, kasama na yung Australia, kasama na yung US, kasama na dahil daw magpapakitang lakas sila sa China. Kasi daw napaka-agresibo yung China. Kaya itong mga bansa sumama. Kawawa naman daw kasi ang Pilipino. Okay? Yan po ang istorya. Yan ang tinatawag na propaganda po. Okay? Yan ang pinapalabas at yan ang binabasa natin at nakikita natin sa Facebook at nakikita natin sa mainstream media na ang mga sandatahang lakas ng itong mga bansang to ay nagpapakitang gilas para sa harap ng sinasabi nilang agresibong China. Okay? Again, parang sinabi ko last week, hindi po bobo ang China. Alam nila ang pinanggagawa nila. Pero hindi rin pwedeng tumiklop ang China. Okay? Delikado po tayo dyan. At may nabasa ako ngayon lang na si Amy Marcos, sinabi niya sa mga parang sinasabi niyang malaking kasalanan po kung hinihimo ko, iniimbita ng mga armed forces ang mga Pilipino na maghanda sa gera. Malaking kasalanan to ng mga AFP kung totoong ginawa po nila to. Kasi sila yung nagpapauto. At ang gobyerno ito ay nagpapauto sa mga Amerikanong gustong magkagera. Ba't pa tayo sasama dyan? Away nila yan. And it's not, mag-research lang po tayo years before kung ano ba yung intention niya. Again, si Obama mismo ang naglabas ng salita. Tinatawag niyang Asian pivot na yung mga armed forces niya, yung mga Navy and Air, magre-redeploy sa South China Sea or West Philippine Sea, whatever you want to call that sea. Magre-redeploy sila at alam ng China ito. So syempre, magbi-build up ng depensa itong China kasi alam niya ito pumoporma na tong mga taga-US and mga taga-NATO and the other allies. So the escalation started then. Pero ang pinapalabas na sa atin sa media at pinasinasabi lang sa mga Pinoy, dahil lang sa ginawa nilang water cannon sa Pilipinas, dahil lang nagpapatayo sila dyan sa mga EEZ natin, hindi naman kayo nagbabasa ng totoong desisyon. Hindi naman kayo nakikinig kay Ado Paglinawan when he explains it. Pag nag-explain po siya, wala namang bias eh. He is reading the decision of the arbitration court. And the arbitration court, the decision says they cannot decide who owns it. Period. So it's still disputed. So magbasa-basa po tayo at huwag tayo magpapalinlang sa propagandang pinapalabas ngayon nila
sa media. Malakas po ang propaganda ngayon sa media. So why again, going back to 9/11? 9/11, September 11, 2001, left many questions. Tinanong ni Cathy kanina sa akin, saan ako nung nangyaring ito? Ang binasa po ni Cathy kanina ay ang siyang summary ng events ng 9/11. Yung official summary po ay may kinuha, may hinijack ng mga eroplano at pinasabog nila sa Twin Towers at sa Pentagon at yung mga iba, dalawa pang eroplano nag-crash. Either they were shot down by jet fighters or yung mga pasahero po ang lumalabas po ngayon, hindi po totoo lahat yan. Ibang-iba yung istorya. Kasi wala talagang pruweba na nangyari yon. Pero may lumabas na ng mga sine, lumabas na ng mga news articles over the years. How many years na yan? Almost 25 years ago. Right? 2001, 2020, 25 years ago almost. And still, we do not get the clear picture. Marami pong questions. But what happened on that day? I was working in the newsroom of ABS-CBN. I was a news producer. I was executive producer po ng Studio 23. At doon ako sa newsroom na nangyari yon. Kakatapos lang po ng taping namin, mga 9:30 ng gabi yon, 9 o'clock ng gabi. And 9 o'clock ng gabi, 9 o'clock ng umaga doon sa New York. At nakikita namin sa mga monitor at mga reports, pinapanood lang, walang umuwi na taga-news at that time. At nakita po natin yung mga ongoing events na may usok sa Tower 1, then Tower 2, may parang nag-crash sa isa pang eroplano sa Tower 2. So pinapanood ko at sinasabi nila, may nag-crash na airplane dyan sa Pentagon. Pero aaminin ko sa inyo, at that time, nakita ko sa mga initial footage ng mga news, mga live news at that time, wala pong internet pa talaga at that time. Wala pong Facebook pa yata, 2001. Hindi pa uso, hindi pa ganun kalawak yung coverage. So we would rely on live feeds, satellite feeds mula sa buong mundo. And when you look at the initial footage, yung initial, pinakaunang footage, yung hindi pa po na-edit o hindi pa na wala po akong nakitang parte ng mga eroplano dyan sa may Pentagon. Ang nakita ko lang sabog. So nagtataka ako, bakit yung official report ng mga newscaster at yung official report ng Associated Press na lumalabas ay yung isang eroplano nag-crash doon sa Pentagon. Okay? Number 2, meron isa daw eroplano, hindi ko alam kung anong tawag doon, flight 11 or what, hindi ko alam. Ginawa pang sine na ang isang papunta ng Washington DC at binaril daw to ng jet fighter sa isang at nag-crash po ito sa isang malawak na field, opening field, parang park. Pero again, nagtatanong ako, yung live feed po, wala akong nakitang parte ng eroplano. Ito po yung pinakaunang live feed Kasi sa sunod-sunod during the day, syempre edit na yung mga news, edit na yung mga video, at lalabas na yung ibang storya. Sasabihin nila, nilinis na po yan. At Pero yung una-una, doon ako nagtataka. At syempre tayo, anak po tayo ni Chairman Butch, syempre magtataka ka, ito ba talaga yung istorya? Bakit? Kasi yung konteksto po niya ng 9/11, maalala niyo po yan, yung presidente ng US at that time is George Bush Jr. Yes.
Yung tatay niya, si George Bush Sr., ang siyang nag-invade ng Iraq in 1991. Tinatawag nila Gulf War. Okay? Hindi na napatalsik si Saddam Hussein at that time. 10 years later, meron ng event na to. At nagdeklara si George Bush ng tinatawag niyang War on Terror. War on terrorism. Not war against one country, war against all terrorists. Sino ba yung mga terrorists? Sila magsasabi sa atin kung sino. At mabilis ang kanilang nakuhang mga identity ng mga quote-unquote terrorist. Sabi nila, nakuha daw nila kasi napulot nila. Ito yung official report po ng 9/11. Napulot daw nila yung mga pasaporte at papeles ng mga nag-hijack ng eroplano. So mapapaisip ka, itong eroplano sumabog sa isang, kung sinasabi nila yung totoo, at sumabog ang eroplano pero natira yung passport, hindi nasunog. At doon nila tinukoy kung sino yung mga terorista. At pagkatapos nun, sinabi nila na yung mga teroristang doon may kaugnayan or association with Osama bin Laden. Ngayon, ito po yung storya. What happened to the US right after? The US after implemented what they called a homeland security. Bakit? Dapat heightened security. In other words, the government now, because of the heightened terror threat, may terorista pala dito sa New York at hindi mo alam kung sinong kaibigan mo, hindi mo alam kung ano. So maglalagay kami ng bagong batas na pwedeng mas malawak na yung mga kapangyarihan ng gobyerno. Pwede ka nang pasukan sa bahay, pwede ka nang i-surveillance, pwede ka nang ganyan. Wala nang privacy. At hindi mo pwedeng labanan yan kasi batas na. Syempre lahat galit nung 9/11, ipinasa naman ng Kongreso at Senado ng US. Ngayon, mas malawak na yung kapangyarihan ng US government sa kanyang mga citizens. Okay? What also happened after that? Itinukoy nila si Osama bin Laden. So ngayon, parang sine, nag-prepare na itong mga US Armed Forces, pumunta na sa Afghanistan, pumasok na. And 2 years later, 2003, pumasok sila sa Iraq. Kasi sinabi nila, itong si Saddam Hussein, may tinatagong weapons of mass destruction. Okay? So, itong weapons of mass destruction daw na tinatago ng Saddam Hussein, hindi natin alam, pumasok ang isang UN investigator, UN arms investigator sa Iraq at sinabi niya sa report niya sa UN na wala pa siyang nahanap. May armas, yes, may pero wala pa siyang nahanap. Okay? So, this is what happened. Later on, lumawak ang gera against terrorism. Ngayon, pumunta sila sa Afghanistan. Hinahanap ngayon nila si Osama bin Laden at nahanap daw nila. In 2011, pinatay na daw nila. Hindi natin nakita yung katawan, hindi natin nakita kung paano, pero may mga sine na pinatay. Later on, lumawak pa. That same year, they went to Libya. And they removed Muammar Gaddafi. So lumawak yung kanilang war on terror na wala pa silang hinahanap na terrorist talaga. Wala silang koneksyon sa nangyari sa 9/11. Pero yun ang ginawa po nila. So I think now we can watch a little clip, no? Yes. There is a clip on
the US invades Iraq to overthrow Saddam Hussein. So we can watch that first and then we can talk about it again. Sige. Simply stated, there is no doubt that Saddam Hussein now has weapons of mass destruction. Saddam Hussein and his regime are concealing their efforts to produce more weapons of mass destruction. We can't let the world's worst leaders blackmail, threaten, hold freedom-loving nations hostage with the world's worst weapons. And the country is very much on the brink of war tonight, a war that will touch hundreds of thousands of American families. Saddam Hussein and his regime will stop at nothing until something stops him. Now something like 250,000 Allied troops in the region, and we're told they're ready. The question on everyone's mind tonight, when would a war start? My fellow citizens, events in Iraq have now reached the final days of decision. Saddam Hussein and his sons must leave Iraq within 48 hours. Their refusal to do so will result in military conflict. My fellow citizens, at this hour, American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq, to free its people, and to defend the world from grave danger. We will tear down the apparatus of terror, and we will help you to build a new Iraq that is prosperous and free. The tyrant will soon be gone. The day of your liberation is near. So nearly 3 weeks after this war began, US forces are now coming into the center of Baghdad. This is what regime change looks like. The Stars and Stripes have come to town. Saddam Hussein's reign of terror is over. The administration also cautioned it's not over yet and more people will die. As for Saddam Hussein, officials still don't know his fate. Where are the weapons of mass destruction? The official reason for the war. 1 month on, there's no trace of them. Today, our coalition forces associated with the 101st Airborne Division conducted an operation against suspected regime members. 4 persons were killed, and we have since confirmed that Uday and Qusay Hussein are among the dead. Ladies and gentlemen, we got him. Saddam Hussein was captured Saturday, December 13th at about 8:30 p.m. local. United States military forces captured Saddam Hussein alive. And now the former dictator of Iraq will face the justice he denied to millions. Major combat operations in Iraq have ended. In the Battle of Iraq, the United States and our allies have prevailed. The transition from dictatorship to democracy will take time, but it is worth every effort. Our coalition will stay until our work is done, and then we will leave, and we will leave behind a free Iraq. Okay. So, yeah, that's what happened, no? In-invade nila yung Iraq kahit walang proof. Ang maalala nyo po, nasa UN po sila Colin Powell, yung general, tapos lahat ng mga tapos si Tony Blair, yung Prime Minister ng England, tapos si George Bush, at sinasabi nila, kailangan meron yan for sure. Invade na tayo, pasukan na natin yan. Okay. Why am I saying this again? There is parallelisms to what might be happening now. Okay? Because wala silang proof. And they used 9/11, which was still, hindi pa natin alam kung sino talaga gumawa. Honestly, tanga na lang ang naniniwala na may mga terrorist na nag-hijack. Yung official story, tanga na lang ang naniniwala pa rin doon hanggang ngayon. Okay?
na ang dalawang building na yan na made of steel and concrete can fall as if made demolition. At sasabihin natin dahil sa eroplanong hinijack ng mga terrorists. Tangalan lang po, pasensya na, pero tanga na lang po ang naniniwala dyan. Okay? So, knowing what we know today, it is a crime against humanity po yung ginawa niya. Yung ginawa ng mga George Bush with the support, tinuloy nila Clinton and Obama. Dahil hindi po sila umalis ng Iraq and Afghanistan and Libya. Sinira po nila yung mga bansang yun. At ngayon, sabihin na natin, hindi pa sila umaalis talaga. Umalis na lang sila when Trump came into office at umpisa na tanggalin ang mga forces nila from Afghanistan. Na, nung pumasok si Biden, nagkagulo-gulo na, nagkaletse-letse na yung pag-operation na umalis sila. Pero si Trump mismo, ang isang malaki, maingay na kritiko dyan sa 9/11, sabi niya napaka-useless yan at hindi naman talaga kalaban ng mga terorista. Gusto lang kunin ng mga resources ng mga bansang yon at yung oil. Yun po ang nangyayari. Yun po ang lumalabas niyan. Okay? There is another video that I want to show you. Yung weapons inspector 20 years after si Hans Blix yata to. 20 years after yung invasion ng Iraq on false premises na may weapons of mass destruction. Ang in-interview ulit siya sa MSNBC. At sinabi niya, dapat sila Bush at yung iba should face war crimes sa ginawa nila dun sa Iraq. Kasi mali talaga ang ginawa nila. Ilang libo ang pinatay nila dahil lang sa sinasabi nilang weapons of mass destruction na hindi naman talaga. Kumbaga, sinungaling sila. Pakinggan natin tong interview ni Hans Blix. 20 years ago this month, on the eve of war, a mild-mannered Swedish foreign minister turned UN chief weapons inspector gave his now infamous report to the UN Security Council on whether or not Iraq was in possession of WMDs. His name? Hans Blix. And his conclusion? He needed more time. It will still take some time to verify sites and items, analyze documents, interview relevant persons, and draw conclusions. It will not take years, nor weeks, but months. That's all he wanted. Just a few more months to confirm that Iraq had been disarmed. But America and Britain wanted war. President Bush and Prime Minister Blair did not care that Hans Blix wanted more time, and they invaded anyway. Now, as we all know, there were no weapons of mass destruction. The CIA's final report confirmed that just 2 years later, in 2005. But why wait a few months for Blix to tell you that when you could wait a few years for the CIA to do it after you've already invaded and killed lots of people? In Blix's book, Disarming Iraq, he likens the Bush-Blair search for WMDs to a witch hunt, describing the US's way of thinking in this way. The witches exist. You are appointed to deal with these witches. Testing whether there are witches is only a dilution of the witch hunt. I've said it before and I'll say it again. The invasion of Iraq wasn't an accident. It wasn't a, oopsie, we thought there were WMDs, but there weren't. They could have taken the time, just a few months, to determine whether or not Iraq possessed WMDs. But Bush and company made the calculated decision not to. And hundreds of thousands of people died. Joining me now is the man himself,
Hans Blix. He served as the chief weapons inspector for the United Nations from 2000 to 2003. He was also the Director General of the International Atomic Energy Agency, as well as the author of Disarming Iraq. And he's the author of the upcoming book, A Farewell to Wars. Hans Blix, thank you so much for coming on the show. 20 years on, what are your main takeaways on the Iraq war and the road to war, especially with the benefit of hindsight? Well, the focus at that time was on the weapons of mass destruction. And I think the U.S. realized that the evidence was slipping away, eroding. We had carried out about 700 of inspections at the time and not found any weapons of mass destruction. We had been to about 30 sites which had been given to us, tipped to us by the US and the UK, and didn't find any. And we reported all that to the Security Council and, of course, to the US. And nevertheless, they didn't care. So in retrospect, I wonder if really the weapons of mass destruction was the decisive incentive to the US to move. Yes. I've begun to think that it was more a part of the avenging of the 9/11, because before 9/11, the U.S. was not so eager. But thereafter, Bush talked about the axis of evil. And the first part of that axis was Afghanistan, and the second was Iraq. And this is what they carried out. So George Bush, Tony Blair, they launched this war, like I said, on a platform of lies, and yet they faced no consequences for rushing ahead without even confirming that WMDs existed, ignoring your advice. You dealt with them directly. You met with them. You tried to persuade them. Looking back now, should they have faced some consequences for the disaster that is Iraq? Well, in principle, yes. I think that has been felt ever since the First World War. And after the Second World War, you had, of course, the Nuremberg tribunals. And now, with the Russians invading Ukraine, you have many people acting to set up collection of evidence for some kind of trials after the end of the Ukraine war. So I think that the principle, the rule in the United Nations Charter that you are not allowed to use force against territorial integrity and independence of other states, that should have, of course, a corroboration in a penalty rule that if you get... You mentioned principle. Obviously, in reality, in real life, it's not going to happen. But I'm just wondering, in theory, in principle, are you saying that you would have liked to see a George Bush, a Tony Blair, put in front of The Hague like any other person who has defied, violated international law, accused of committing war crimes? I think in principle, yes. And I think that even they would not come, and nor would Putin come before a tribunal. But nevertheless, holding of the tribunal, going through the evidence, I think, would be of value, yes. And we hear very much from the Western world about the rule-based international order. Now, that is the one that the US and UK and the others broke in 2003. That should be upheld. Yes. You mentioned Russia, Ukraine, Putin. What do you make of Putin's invasion of Ukraine? Do you see parallels between the illegal invasion and occupation of Ukraine and America and Britain's illegal invasion and occupation of Iraq? Yes, I think that both were totally illegal, and I think most international lawyers in the world would go along with that. And that is fundamental. There is another similarity, and that is the ignoring of the facts. I mean, the Bush administration ignored the facts. They heard what we said and they ignored them, and they preferred to work on some facts that they got from defectors and others. Now, that was irresponsible. Now, Putin has also acted on what he considered to be a fact, what he wanted to believe. But if he had looked more carefully to the reality, then he would have realized that he would have war and not that it would be a walkover.
One last question, Hans Blix. We've also seen growing concerns around Iran. You mentioned the axis of evil and its nuclear capacity. The IAEA, which you used to direct, now says Iran has enriched uranium up to 84%. Here's what U.S. Director of National Intelligence Avril Haines told a Senate panel when asked if Iran is indeed trying to pursue a nuclear weapon. We continue to have concerns. You've seen the report and the indication that that they are moving closer without a decision at this stage to pursue is our assessment, but nevertheless getting very concerningly close. Getting very concerningly close, she says, to Iran potentially pursuing a nuclear weapon. Thinking about your own experience in Iraq, how do you react to statements like that from U.S. intelligence officials? Do you ever worry about war with Iran next? Yes, after hearing what the Israelis are saying and what the U.S. has been threatening, a plan B, which evidently would be war, I'm terribly worried. And I think it is worrisome because of the whole Middle East and the risk of proliferation. Now, if Iran were to go for a nuclear weapon, you would have a similar development in Saudi Arabia, in Egypt, and in Turkey. So the reasons for persuading Iraq to stay away were very great. And the so-called nuclear deal that was reached in 2015 precisely was designed to do that. The Iranians agreed that they would scale down the nuclear program, and the other side agreed that they would stop the sanctions. Now, Trump destroyed all that, and I think that we have been on the slope since then. And I think it's high time that they get back to the nuclear deal of 2015. That could save the situation. We'll have to see. Hans Blix, we will have to leave it there. Thank you for taking time out after all these years to come on and talk to us about that moment in history. Appreciate it. Thank you. So yun, Kat. Yes. Ano palagay mo? So, ang conclusion natin lang dyan, the reason I wanted to talk about it is, we are in that time similar to during those times right before 9/11. Because bago nangyari yung September 9/11, nagpumoporma na at umiingay na yung mga presidente, yan si Bush at saka yung mga kasama niya sa London, sa England, Britanya at yung mga ally nila against yung tinasabi nilang mga terorista na galing daw kay Saddam Hussein, na galing daw kay Osama bin Laden at galing daw. So ito same thing. So pwedeng mangyari to kasi ganito yan. Ang estilo po nila is gagawa sila ng issue. Gagawa sila ng kalaban. Now, since kontrolado nila yung kalaban, kontrolado nila yung media, at kontrolado nila yung mga troll, at kontrolado nila yung mga ibang government officials. Pag may nangyari dyan, alam na nila kung anong i-activate. So lalabas sa media yung gusto nilang isipin ng tao. Kaagad. Bago lang makaporma yung iba, bago lang question sa ano ba talaga nangyari, sino ba talaga. Dahil nakakagulat at libo-libong namatay, wala nang nag-question. At kontrolado nila lahat ng mainstream media. Ganon na ganon ngayon. So pag may nangyaring gulo at tinuro nila yung China, for example, na siyang gumawa, at kontrolado nila yung media, at kontrolado nila yung mga government officials, yung mga legislatura, senators, congressmen, at ma-influensya sila sa ating gobyerno, President BBM, di ba? They will create the narrative. They will set the narrative. Sila magkikwento kung ano talaga nangyari. At yung China at yung ibang mga bansa are left
defensive. Parang, uy, hindi kami yan. Ganyan yan. So that is their style. That's what they did. That's what they've done throughout. I would say dun sa Battleship Maine in 1901, bago yung Spanish-American War. They did that. They did that in World War II. They did that in the Vietnam War. They did that in the Afghan War against Russia. And then they did that in Desert Storm, and then until today. So kaya alam nila na kung paano gagawin. And this one is raising the tensions because they're going to force people to hate China. They're going to say, kasi sasagot yung China, hindi naman pwedeng tahimik lang sila. Pag may nangyari dyan na hindi natin nakikita dahil sa mga balikatan or dahil sa mga nangyayari in the sea. Pag may nangyari, papakita nila sa taong bayan at sabihin nila ang sama-sama ng China. Ganun na nga. Okay, so that's their style. And they've been doing this, and this is what they're the best at. Okay, so ang takot lang natin po is nakikisama tayo dun sa away na hindi naman natin away. Hindi talaga natin away yan. Those islands are disputed. Vietnam has more claims than China on those islands. Okay, and Taiwan has some claims. There are other claims like this. By the way, yung escalation po na sinasabi ko, it has been happening. Pero yung recent, yung Secretary of State ng US, sabi nila, nag-announce sila recently sa press con na hindi kami interesado sa independent na Taiwan. Anong sabihin nun? Hindi namin dedepensahan yung Taiwan? Or inaamin nila na kay China talaga yung Taiwan? Kay China? Are they luring China into an attack? Diba? All of these things are happening as we speak. Meantime, dun rin sa Ukraine and Russia, alam po ng lahat na wala nang laban yung Ukraine, tapos na. Pero tila binibigyan pa rin ng rehimen ng Biden ang money, bilyones at bilyones mula sa Kongreso ng US. Binibigyan pa rin nila itong si Ukraine ng pera. Bakit kaya? Hindi na panglaban kasi wala na, talo na po. Okay? Bakit kaya binibigyan pa rin nila ng pera ang Ukraine? At bakit ngayon sinasabi nila isasama na ng Ukraine sa NATO? Delikado po yun. Pag sinama yung Ukraine sa NATO, may constitution pa po ang NATO na ang pag-isa sa members ng NATO ang inatake, lahat kailangan sumabak sa gulo. So pag sinama nila sa pagiging membro ang NATO, ang Ukraine, kalaban na nila, ang Russia kalaban na yung buong Europa. Germany, France, Finland, lahat na po. At lalawak yan. At tataas na naman ang bilihin natin. Tataas na naman yung oil. Pag tumaas yung oil, tataas yung electricity. Pag tumaas yung electricity, yung tubig tataas. Tataas lahat yan, taas ang pagkain. That's what's happening now. That's what's going to happen. And it's going to happen soon. Yung clue rin dyan is aalis na naman yung presidente mag-attend ng trilateral meeting, US, Japan, and the Philippines. Anong sabihin nun? Sigurado ko hindi economics ang pag-uusapan dyan. Magsa-speculate lang po tayo na ang pag-uusapan dyan, magsasabi ang US or yung mga tao dyan sa militar or CIA, sasabihin sa mga liderato, ito gagawin natin, sumunod lang kayo. Ito yung assignment nyo. Kasi ang ating presidente, tila parang campaign-campaign dyan sa US at kung anong gustong gawin ng United States. So this is why I wanted to bring up 9/11. Because years later, and how many millions na namatay dahil sa quote-unquote war on terror, it is found out to be fake. Just like many instances in history. Yung mga fake na reasons to go to war or to bomb a nation or to kill people. And we are approaching another point in that.
na the Philippines is once again dragged into a conflict that it doesn't need to be in. Yun lang po, Kat. Nakakalungkot lang isipin, Itos, dahil makikita mo na, sabi mo nga kanina parang hindi malayo talaga na paulit na naman. Natatandaan ko si Saddam Hussein, ang ikalimang pangulo ng Iraq noong time na yon. At para bang ang dali-dali para sa bansang Amerika na basta na lang kumuha ng o pumatay ng isang leader ng isang bansa. Yun yung nakakatakot at hindi malayo. Yung sabi mo nga, yung false flag yung posibleng magpasabog sa kung saan man, malapit sa pwede dito sa sa lugar natin, sa karagatan natin, hindi malayo yan na magpapaigting ng kaguluhan at gawing dahilan katulad ng nangyari na naman dito sa Estados Unidos, 'di ba, yung 9/11. So, ang tanong ng mga maraming tao dito, anong dapat natin gawin na yung pangulo at yung mga liderato natin mukhang doon sila patungo at mukhang sarado na yung kanilang kaisipan. Samantala ang ating mga kababayan ay litong-lito at talagang hirap na sa buhay. Na ang inaatupag ng ating liderato, imbis na pagpapahusay ng buhay ng sambayan ng Pilipino, ay tila isinusubo pa ang sambayan ng Pilipino sa kaguluhan, Itos. Siguro maganda lang, related lang dun sa binabanggit ko kanina, kasi naalala ko may isang video ang CBS News noong October 21, 2011, Itos. Ito yung sinabi mismo ni Hillary Clinton, dumating kami, nakita namin namatay siya, parang pinagmamalaki pa niya ito. Magandang ipanood natin ito sa ating mga kababayan. So, I mean, that is the land of unconfirmed videos. We came, we saw, he died. Did it have anything to do with your visit? No. Oh, I'm sure it did. So, di ba yan, Ito, parang makikita mo kagad na, hindi malayo na nakakatakot yan, baka mamaya gawin din sa Pangulo ng Russia o Pangulo ng China, kay President Xi, President Putin, Itos. Right. Actually, may mga nagsasabi na nga nag-attempt na ilang attempts na yan. Pero this is in reference to Gaddafi, I think. If I'm not mistaken, dyan yung ni Hillary, no? At tila masaya-masaya siya na nangyari. What is the significance of that? That, in essence, destabilized the whole region. Alam mo yung Middle East and that area po. Marami pong naging issues yan over the centuries, no? A lot of it contributed by the Western powers who were always involving themselves or interfering with local affairs. A lot of it is local issues, unique local issues. Even though it was not perfect, what was important at the time was the stability of the region. And those strongmen, kahit sabihin mong hindi sila yung perfectong tao, dahil unique yung pagka-govern, they held control over the region. Ibig sabihin, Saddam Hussein was not an angel, definitely, but he did not have weapons of mass destruction, and there was no reason to invade. Okay? Once you took him out, yung mga factions na doon sa Iraq, nanggugulo na. Okay? And hindi naayos ng US kasi hindi naman yan yung intention na ayusin. Gusto nila destabilization ng buong region para sila mag-control, divide and conquer. Same thing with Libya. Gaddafi was a very strong leader, respected by many people. Was he perfect? Of course not. Okay? But did he have weapons of mass destruction? No, also. Pero ginawa nila ng paraan at ginawa nila ng rason para mag-invade at tanggalin siya. At happy dyan si Hillary at si Obama. At yun ang intention nila dito sa China, mag-create ng gulo sa rehiyon, our region. Destabilization po. This is what's happening now. Countries like Germany, the defense minister, already stated that they are preparing for war. Bakit? Sinong kalaban?
They are preparing their armies and their reserves for war because at any time it can erupt. Okay? And going on the propaganda and what's happening in our country. Our countrymen are clueless. Kala nila proprotektahan tayo ng US. Kala nila proprotektahan tayo ng ibang bansa. Di ba? Pag nagkagera-gera, wala pong barilan dyan yung gera. Yung gera pong yan, nuclear missile lang yan. Wala, hindi mo makikita mo na lang parating na at wala ka na magagawa. Hindi po gera yan na may ships, may ganyan, may yung mga pantasya ng mga nanonood ng mga war movies o yung mga spy movies sa Netflix. Hindi po ganyan. Yung gera, hindi na kailangan kasi yung mga missiles po ng mga bansa ngayon abot na sa buong mundo. They're hypersonic missiles, they go up on the atmosphere and they go down. They travel like rockets. They travel like airplanes. Hindi mo na masuspecha yan. Pag nilaunch na yan at alam nila yung target nila, doon na yun. Wala nang laban-laban na pupunta tayo sa ibang barko tapos i-invade natin yung Ayungin Shoal or i-invade natin yung Scarborough Shoal. Diba? Tapos magka-camp tayo doon. Ano tayo, 1900? That's not the war today. And they know that. Everybody knows that. Kaya yung mga maingay dyan sa Facebook, social media o sa media na sinasabi nilang maganda tayo sa gera, maganda tayo sa ganyan, medyo mag-isip-isip po tayo kung papakinggan pa natin sila. Okay? It is a very scary situation that we're facing now. Yes. And our president seems to be sleepwalking through this and just following orders from other people and not having an independent foreign policy that protects his people. Sadly, that seems to be the case today. Talagang nakakapanghina at nakakatakot, no? At alam mo, tinitignan ko yung ano ba yung mga senyales na talagang naghahanda sa sigalot o digmaan ng isang bansa. Ang dami kong nakikita, baling mga 7 itos na sinasabi dito. Kasama dito, isa dito yung pagtaas ng military spending. So, ang pagtaas ng pondo para sa mga sandatahang lakas ng isang bansa ay maaaring magpakita raw ng kanilang paghahanda sa digmaan. Ito ay maaaring magpakita sa pamamagitan ng pagbili ng mga bagong paggamitan, modernization ng mga military assets, at pagpapalakas ng puwersang militar. And obviously, nangyayari ito sa bansa natin ngayon. Very obvious yan. Ikalawa ay mga military exercises at drills. Ito yung pagpapatupad ng mga pagsasanay at drill sa mga puwersang militar na isang palatandaan ng isang bansa ay nagbibigay ng importansya sa paghahanda sa digmaan. Can you imagine? Yung mga malalaking military exercises na kasama ang iba't ibang sangay ng militar at maging mga kaalyado ay maaaring magpakita ng kahandaan. Ito rin sa pagkakataong ito, kapansin-pansin kahit sa social media, makikita mo, first time in the history na nakita ko, na yung iba't ibang sangay ng ating Philippine National Police, Philippine Army, pati ang Air Force natin, makikita mo may mga video sila at naka-live stream talaga na pinapakita nila yung mga ginagawang military exercises at drills ng mga sundalo natin. Bukod pa dyan, marami tayong mga kapwa natin Pilipino na pinaparami nila yung tinatawag nating mga reservists. So, ano ibig sabihin nito, di ba, itos? Ikatlo ay ang pagsulong ng patakarang panlabas, yung pagpapalakas ng pakikipag-ugnayan sa ibang bansa, pakikisali sa mga alliance at pagbuo ng mga estratehikong kasunduan na maaaring maging palatandaan ng paghahanda sa digmaan. So, very obvious. Yung bang, katulad na sinabi mo kanina lalabas na naman ang ating bansa. Ano pag-uusapan nila? Ekonomiya ba? Sa pagitan ang bansang Pilipinas, ang Japan at ang Estados Unidos. Very obvious yan. At ang pagpapatibay ng internal security. Yung pagsasagawa ng mga hakbang upang mapanatili ang seguridad sa loob ng bansa tulad ng pagpapalakas ng puwersa ng pulisya at pagtataas ng kakayahan ng mga ahensya ng seguridad.
nakikita natin, sige-sige ang National Security Council din natin, panay ang labas ng mga messages at kahit ang mga leader o namumuno ng sandatahang lakas. Kasama pa rin dito yung pagsusulong ng teknolohiya sa larangan ng defense. So, tulad nung pagpapalakas ng cyber warfare capabilities, space capabilities, at pag-unlad ng armas at kagamitan. Mga senyales ito ng paghahanda ng digmaan. Ngayon, isa pang palatandaan o senyales ay ang pagtaas ng tinatawag nating patriotismo at propaganda. Ito na yung sinasabi mo, Itos. Diba? Kita mo tong ginawa nila yung propaganda nila na napakasama ng China, sila yung nangyayari dito sa West Philippine Sea. Diba anong nakikita mo sa social media? Pilipino ako, dapat tayo. Pilipino ako, dapat panindigan natin. At may mga pictures and videos pa na pinapakita nila na si Pangulong Duterte ay sunod-sunuran sa bansang China. Samantala si Pangulong Bongbong Marcos ay nakatindig at naninindigan. Yun yung lumalabas dun sa mga pictures and videos nila. At sunod ay ang pagpapalakas ng supply chains at logistics support para sa military operation na maaaring magpakita lalo ng paghahanda ng isang bansa sa posibleng digmaan. Ito ay maaaring isama ang pagpapalakas sa infrastruktura, pagtaas sa produksyon ng military supplies at pagpapalakas sa mga logistic network. So tignan natin to kasi sa ngayon ba, kumusta ba ang pondo? Gaano ba kalaki ang inilaan ng armed forces natin at ng iba pang ahensya ng ating pamahalaan pagdating sa pag-aalat ng pondo para sa armas. So yan yung mga palatandaan ito na sinasampal na tayo, ano ba? Gising kayo. Ito na lahat. Ano bang gagawin nyo? Diba? Nakakapanginig ng laman, nakakatakot dahil kung iisipin natin ang ating mga kababayan, lalo na mga kabataan natin, sila ang muna at higit sa lahat ang maaapektuhan nito. Ngayon pa lang, nahihirapan na tayo dahil sa sobrang taas ng bilihin, mahal na utilities, tubig, kuryente, dadagdagan pa ng kaguluhan ito. Higit lalo, hindi pa tayo nakaka-recover sa nangyaring mga lockdowns, nangyaring COVID-19 na pandemya. Can you imagine ito? Talagang hindi ko na alam kung anong sasabihin ko para maggising lang natin ang ating kabayan at kumilos para itulak ang ating pamahalaan na itigil nyo na yan. Diba? At siguro ito rin yung panahon itos na kinakailangan ang mga sektor, lalo na yung mga, hindi lang mga mambabatas, yung mga abogado natin na mahuhusay. Mukhang kinakailangan na nila itong tignan. Yung mga magagaling sa mga foreign policies. Diba? Hindi ko na alam kung ano ang pwede ko pang sabihin sa taong bayan para sila ay magising. Pero alam mo ito, sa totoo lang, nakakausap ko yung ilang mga kababayan natin sa transportasyon. Sabihin na natin yung ating mga riders. Alam mo ba na yung mga riders natin, mas mabuti pa sila, gising na gising ang diwa nila, alam nila na yung posibilidad ng kaguluhan o gera ay nararamdaman nila. Pero ang hindi ko maintindihan kung bakit ang mga mambabatas natin hindi sa ganito nakatingin. Bakit ang mga opisyal ng ating pamahalaan ay hindi, ano ba to, sadya? Diba, Itos? So sad. And what we can do right now is really pray hard. Pray hard and share the information na makakalap nila dito sa ating palatuntunan sa ating katipunan. Itos. Yes, Kat. At this point, it is nakakapanghinayang when you think about our leaders that are not saying anything. Ang sinasabi nila, kalaban pa rin yung China. Ang sinasabi nila, nanguulit lang sila at nanguulit na agresibo yung China. Pero hindi sila nangangamba na may gera. Wala silang sinasabi dapat hindi tayo manggera. Diba? Kasi yung Pinoy yung kawawa dito. Look, one of the biggest trading partners natin po ang China. Right now. Ang US po, yung ekonomiya ng US yung kondisyon ng ekonomiya ng US ngayon is very bad. Europe, very bad economy. China is still the number manufacturing country in the world. There's nothing wrong with trading with China for our goods and services. Our goods, right? And we need that because we don't
We are the #1 importer of rice in the world. They produce rice. Vietnam produces rice. Why are we going to go against them? Just because our big brother in US sinasabi sa atin na kailangan natin gawin yun. It is very sad because there seems to be no statesman left in our legislature and our leadership that is saying, can stand up and say, pinakamalapit na si Aini. It's ironic, pero siya yung kapatid ng presidente natin. Si Senator Aini lang ang tumatay yung huwag tayong pumasok dyan. Huwag tayong makisawsaw dyan sa gerang yan, sa girian ng dalawang yan. Kasi tayo lang kawawa eh. Nagsabi na nga yung isang admiral dun sa meeting dito is, pag may namatay na Filipino soldier, pwede nyo i-invoke yung mutual defense agreement natin. Ibig sabihin, pwede na kami makipag-away. Ang binibigay sa atin ng Amerikano, yung mga armas, is just for this reason. It's not for anything else. It's just for this reason. And this reason, everybody knows, it's just so we can pretend to fight. Because it's not enough. They know we are ill-equipped, ill-trained, and no experience in fighting. Pero all they need, if you want to start a skirmish, is that may mamatay na Pilipino at may mamatay na Chinese soldier. Yun lang ang kailangan nilang mangyari. So they will give us enough arms just to do that. But they will not give us enough arms to wage a real war. And they're not interested in doing that. And neither should we be. Right? So yun yung nangyayari ngayon sa yun yung dapat ilagay sa utak ng leadership natin. We are not ready. We are not equipped. We are not equipped economically. We cannot sustain our country. Within our country, we need imports. And if there is a war, there is no other there is no path for us to come out of this na victorious. Tapos titignan lang natin yung US. Oh, salban nyo kami, please. Yun ang nangyari. And the US is not economically and cannot sustain a long war. Remember po, nandun din sa Europe yung US. May forces sila dun sa Middle East ngayon. Tapos may forces sila dito. They are spread out. And the US economy is in very, very bad shape. Cannot sustain a long war. Delikado po yan. Kasi may nuclear missiles sila. So kung gusto nilang tapusin yung gera, pindot lang. E pag nagpindot yan, lahat na ng ibang bansa na may nuclear na missile, pipindot rin. Asa ka na, Pilipinas, asa ka na pupulutin. Di ba? So hindi ko alam ano yung sagot except to make as much noise and be more firm and keep repeating the warnings that we are doing every Sunday. Sana po, may makikinig sa radyo, kung meron man, you spread it. Sana po, you tell your neighbors, tell your friends, tapos kung may kilala sa congressman o sa mayor or whatever, sabihin na ito yung nangyayari. Ito yung mukhang nangyayari. Delikado po tayo. Hindi po biro to ngayon. Isang insidente lang. Isa lang. Ngayon pa, nandun pa sila ngayon. Balikatan sila or exercise war games. Tapos kasama pa China dyan. Kung may isang naging insidente, tuloy-tuloy na po yan. Di ba? Wala pong kagitingan o wala pong glory ang makakamit when you're fighting someone else's war. Yun lang tayo. That's correct, Itos. Hindi pa po nila yan. At huwag niyo pong asamin, huwag niyo pong gustuhin na ma-involve tayo sa kahit na anumang kaguluhan. At kinakailangan po talaga natin mag-isip. By the way, yung pong lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, may mga nag-text po sa atin, Itos, na medyo pumangit daw yung ating, hindi raw garbo daw yung ating live streaming. At mukhang may ginagawa silang hocus-pocus sa ating palatugtunan. Pero sa lahat po ng mga gumagawa ng ganyan, hindi nyo po mapipigilan ang Katipunan Channel, hindi nyo po mapipigilan ang ating Katipunan sa pagsisiwalat po ng katotohanan. Dahil yung pong lahat ng mga sinasabi namin dito ay nakatala na sa kasaysayan. Hindi nyo yan mabubura. Yung pong mga sinasabi po namin mga events, mga kinikwento po ni Itos, kung paano po, ano po ang tunay ng mga kaganapan, hindi po nyo yan mabubura. At patuloy kami na magbabahagi ng tamang impormasyon, ng tunay na impormasyon. Kaya sa lahat ng mga gumagawa, sino man kayo,
para sirain ang aming airing, mag-isip-isip po kayo dahil marami pong paraan. Kaya po lagi po namin sinasabi sa lahat po ng mga sumusubaybay dito, wag lang po kayo basta sa Facebook, sa YouTube. Puntahan nyo po ang Rumble, puntahan nyo po ang Twitter, yung X, at makikita nyo kung kinakailangan po namin na i-upload kasi kami naman po ay automatic na naka-record po ito. At sigurado po ang recording namin ay hindi garble at buo. Muli namin itong i-upload para ibahagi sa inyo ang tunay na impormasyon. Again, bago po tayo magpatuloy sa ikalawang bahagi, it's already 8:20 na po ng gabi, Philippine Standard Time. Kayo po ay patuloy na nanonood sa himpilan pa rin po ng Katipunan Channel at nakikinig po kayo sa himpilan po ng RMN DZXL 558 kHz sa inyong AM band. Please like, share, and subscribe po. At syempre, patuloy nyo pa rin po nga pakinggan ang lahat po ng programa sa aming pong himpilan sa RMN DZXL. Dahil marami rin po kayong matutunghayan ng mga balita at mga napapanahong talakayan po dyan. And again, bago po tayo magpatuloy ay ibigay po muna natin ang tagapagpakilala ng palatuntunan ito. Kayo ay nakikinig sa Ating Katipunan. Ang Ating Katipunan ay maririnig sa DZXL 558 sa talapihitan ng inyong mga radyo tuwing linggo alas 7 hanggang alas 9 ng gabi. Ang Ating Katipunan ay mapakikinggan sa himpilan ng DZXL 558 kHz AM band. Tayo po ay muli nagbabalik dito pa rin sa ating palatuntunan ang Ating Katipunan. Ito po ang inyong lingkod, Cathy Cruz, at kasama pa rin natin ang Pangulo ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino, walang iba kundi si Valdes. At sa huling bahagi po ng ating palatuntunan, no, it's already 8:22 na po ng gabi, Philippine Standard Time, at ngayon po ay araw po ng linggo, April 7, 2024. At sa lahat po ng ulitin ko po, sa lahat po ng mga nanonood po ngayon, ibahagi nyo po at kung may problema, halimbawa sabi nyo, garble o whatever, pwede po kami mag-upload dahil sigurado po ang aming recording ay maayos po. At mukhang meron lang pong nag-focus niyan. Anyway, ito ang isa lang na naalala ko nga kanina, no? Maganda rin, naniniwala ako itos na sina President Xi Jinping at si President Putin, hindi naman mga tangayan, di ba, para hindi nila alam na giniginian sila o sinasadyang pumasok sila sa isang partido, hindi ba, itos? You know, President Putin and President Xi are very intelligent leaders. They know the history of their country. Their country's history is further, much older than our own history as a nation. They have that to draw on. So they are proud of their heritage, proud of their accomplishments as a nation, proud of their contributions of individuals to history, to mankind's history. Alam po nila yan. They are not, hindi sila sunod-sunuran kahit kanino. And they know what is going on. Alam nila kung ano yung nangyayari sa US ngayon. Alam nila yung situation between Trump and Biden and the Democrats and lahat po. Alam po yan. These leaders are at the top. Okay? And they're working with other leaders who are not also sunod-sunuran na sa gera. Okay, or in this case, sunod-sunuran lang sa US or sa Britain or sa Germany. Okay. When they assess a conflict or a problem, marami na po silang ginagawang hakbang bago nun. In terms of diplomacy, back channel talks, years po yan. Years na po nangyayari yan na nag-uusap sila at nag-ano sila. They exhaust all diplomatic efforts. Okay. Ang problema po, when they start saying certain things, certain strong words, doon na tayo matakot kasi yung pasensya nila at yung patience and yung kanilang pagpipigil ng puwersa ay malapit ang maubos. Okay, at yan ang gusto ng kalaban nila. Ang kalaban nila this time is these Western powers led by the administration of Joseph Biden sa US and the CIA and Britain and Germany and France and Canada and Australia. So they are the ones provoking. And ang delikado po niyan is when you push them to a corner, hindi naman sila papayag, naggaguhan nyo na lang sila. China's history, Russia's history will bear this out. At yung mga maiingay dyan ng propaganda, hindi lang nila alam ano ba talaga nangyari in terms of the history of China and the quality of leadership that these leaders provide. I will also put something in. You cannot discount the influence of Donald Trump in all of this. Why? Why do I mean by that? Alala po natin at sasabihin, paulit-ulit ko sasabihin.
yung pagdating ni Trump, hindi po nila ina-expect. Nagulat po sila na nakalusot si Trump in 2016. At sinigurado nilang talunin nila, dayain nila sa 2020. At maraming pruweba na lumalabas ngayon na dinaya nila. Pero ano yung administrasyon ng Trump? Napansin niyo po, yung lahat ng mainstream media, pati na yung social media, at that time, iba pa yung magpagmamayari ng Twitter, Facebook, YouTube, at lahat ng ibang social media, kalaban si Trump. Yung mainstream media, lahat ng channel sa US, CNN, MSNBC, NBC, ABC, CBS, lahat na ng letra na channel, at yung mga dyaryo, na pagmamayari ng corporate media, yan ang mainstream media. Sinisiraan si Trump buong 4 years niya na presidente. Pero anong ginawa ni Trump? May gera bang bago? Wala. In fact, kinausap niya si Xi, kinausap niya si Putin, kinausap niya pati North Korea, kinausap niya Saudi Arabia, kinausap niya India, at sinabi niya, ito yung gagawin natin ngayon. Wala akong balak palitan kayo. Hindi ako makikialam sa mga gobyerno niyo. We are not into regime change. At sinabi niya yun. Pero sabi niya, kailangan i-renegotiate natin yung mga deal natin kasi luging-lugi ng US. At ginawa niya. In his latest speech sa rally niya, minention rin niya yung Pilipinas. Nung nandun siya, nakipag-negotiate siya sa Pilipinas. Renegotiate kasi daw nalulugi yung US. Masyadong binibigay, wala pang nakuha. Pero sabi niya, nakipag-negotiate naman si Duterte, I assume, at that time. So okay sila. Tama lang naman eh. Pero nakialam ba siya? Nakialam ba si Trump sa yung cooperation ni Duterte with China? Hindi naman ah. Nakialam ba siya kung nakipagkaibigan tayo sa Russia? Hindi. Kasi sovereign nation yan. Kayo bahala dyan. Yung sa kanya lang, basta ang pakas lang, labanan. And that's what he did. Ngayon, tinanggal si Trump, tinaya siya, and ngayon, gera na ulit tayo. Okay? Ngayon, ang pinakamalakas na kandidato ngayon sa 2024 US election sa November ay si Donald Trump pa rin. Lalo na ngayon kasi hirap na hirap ng buhay dyan sa US ngayon dahil sa kasalukuyang presidente. Okay? So galit na yung mga tao, yung mga Democrat na bumoto kay Biden dati, galit na sila. Yung mga minorities, galit na. Okay? So kasi naghirap ang buhay. Bumaba ang ability to purchasing power ng dollar. Tumaas yung gas, tumaas yung lahat ng presyo ng bilihin, tumaas. 40% daw inflation. That's big. That's like 1950s yata, or even 1920. Ganun kalaki yun. And hirap na yung mga tao doon sa US. So galit na rin sila. Si Trump, malakas lahat ng rally niya. At pareho pa rin yung mensahe niya. Ngayon, anong gagawin ngayon? Ano ba yung objective ni Trump? Parati niya sinasabi, ang ating katipunan ay mapakikinggan sa himpilan ng DZXL 558 kHz AM band. Kriminal dyan sa gobyerno at lahat ng connection nila, lahat ng traffickers, lahat ng money launderers, lahat aalisin ko yan. Buong mundo yan eh. So ngayon, desperado sila. That's what I'm saying now. We have to think in those terms. Desperado sila na paano natin tatalunin to. Itong si Biden parang senile na eh. Hindi siya makalakad, hindi siya makapag-press conference, hindi siya iba na. Ulyanin na. So, sino yung kandidato natin kalaban si Trump? Wala silang mailabas. Lahat ng ratings, lahat ng survey kay Trump na lahat. Takot na takot sila. Kasi, sabi ni Trump, si Trump na nagsabi nito. Alam ko na lahat ng baho nila. Alam ko lahat. Wala silang taka sa akin. Ang gagawin ngayon nila, ang sagot nila dyan, gera. Dahil kung may gera, baka walang eleksyon at hindi makakapasok si Trump. At inisip nila, kaya nilang i-dribble na lang ito. Diba? So, that is their game plan. That seems to be that. And it is very dangerous kasi ang gera ngayon nuklear. Delikado po yan. Kasi hindi mo alam kung ilang bilyon ang mamamatay bago bumalik ang kapayapaan. Makamit ang kapayapaan. Buong mundo na to. Okay? So sila mismo yung nagiging terorista. Sila ang nagiging pasimuno ng mga gera. Kahit sa media nila, pinapalabas nila, demonyo si Xi, demonyo si Putin, hindi na naniniwala yung mga tao. Kahit anong ipalabas nila dyan sa Facebook, fake news, hindi na naniniwala ang tao kasi pwede na mag-research yung ibang tao. So this is what's happening now and this is the danger we're facing. And then Putin and Xi, in their own countries, are also fighting against their own their own elites, yung mga oligarch nila na gusto magkagera.
Okay, so that's what's happening now. I believe that's what I think based on my readings and some research and observations on these things. Kat? Okay, it's 8:34 na po ng gabi at kayo ay nakikinig pa rin sa himpilan po ng RMNDZ XL 558 kHz band at sabayan niyo po kaming napapanood sa pamamagitan ng Katipunan Channel o Partido KDP social media accounts. Please like, share, and subscribe. Kahit po yung inyong mga kapitbahay, kaaway, mga kamag-anak, ibahagi niyo po ang video po na ito, ang himpilan po ng Katipunan Channel. At syempre, sa lahat po ng mga nais po na magpadala sa amin ng hindi lamang komento, kundi mga impormasyon na nais po ninyong ibahagi sa amin, mungkahin na nais po ninyong talakayin, magpadala po kayo ng sulat kroniko sa partidokdp@gmail.com. And bago tayo tuluyang magpatuloy, ay ibigay muna natin ang tagapagpakilala ng palatuntunan ito. Ang ating katipunan ay mapakikinggan sa himpilan ng DZXL 558 kHz AM band. Kayo ay nakikinig sa Ating Katipunan! Ang ating katipunan ay maririnig sa DZXL 558 sa talapitan ng inyong mga radyo tuwing linggo alas 7 hanggang alas 9 ng gabi. Once again, kayo po ay nakikinig pa rin dito sa ating Katipunan. Ito po ang inyong lingkod, Cathy Cruz. Kasama pa rin, syempre, ang Pangulo ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino, walang iba kundi si Valdes. Napag-uusapan po natin itong 911 attack at nalaman natin kung ano ba ang tunay na mga naganap dito at bakit nga ba nangyayari ito at sino ang promotor ng mga kaganapang ito. At nakakatakot na dumating tayo sa pagkakataon na maulit-muli ito, yung false flag na sinasabi nga ni Itos kanina. At tandaan po natin, kinakailangan po talagang manatili po tayong mapagmatsyag, patuloy po tayong mag-aral, mag-research po tayo kung alam natin na may mga tinatawag tayong censorship sa ibang mga social media. Nandiyan po ang X, halongkatin niyo po yan, hanapin niyo po yung mga videos na mga posts na sinishare po ni Itos o ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino, ang ating pong FB page, nandiyan po yan. May mga videos po kami ina-upload sa aming social media accounts na maganda po na panoorin niyo at kung hindi niyo po masyadong naintindihan, na sa tingin niyo po ay medyo malalim, pare-parehas naman po tayo, alam niyo po, ito yung isang bagay na lagi nagpapaalala sa akin kay Chairman Cruz. Kasi minsan lagi kong sinasabi sa kanya, Sir, ang daming maraming mga nakikita ako ng mga sa LaRouche Pub, at iba pang mga dokumento na talagang tungkol sa kasaysayan. Lagi niyang sinasabi sa akin, Cathy, pag hindi mo naiintindihan, either na basahin mo ng paulit-ulit, o maghanap ka ng makakasama mo na magtatalakayan kayo. Kaya nga po ang ating palatuntunan ay ang tawag po namin sa ating mga kasamahan ay mga katipon. Kayo po na nakikinig at nanonood, kayo po ay mga katipon po natin dito sa aming palatuntunan. Dahil pwede po tayo, bukas po ang palatuntunan ito para sa inyong mga komento, babasahin po namin yan. Kung ano man po yung inyong mga katanungan, i-post na po inyong mga comment. At kung meron po kayo, pwede po kayong magpadala. Kung hindi po medyo mahaba yung mga impormasyon na nais ninyong na ibahagi at hindi sapat ang pag-komento nyo lamang, katulad ng sinabi ko kanina, magpadala po kayo ng sulat kroniko sa Partido KDP. Yan po ang napakahalagang bagay na dapat po ay patuloy po tayong nagsasaliksik. At kung meron bang, madalas po ito nangyayari sa mga, sabihin na po natin mga nagbibigay ng mga impormasyon sa pamamagitan po ng mga social media accounts. Madalas po na nagiging suliranin ay minsan nagkakaroon po, dinidistort po nila, nag-garbled po minsan yung video nila ay umiiting. Iba-iba po ang mga forma ng ginagawa nila para lang mapagod kayo, napakinggan kami, panoorin kami, mainis kayo. No? Pero again, katulad po ng sinabi ko po sa inyo, patuloy po tayo na magbahagi ng mga impormasyon, yung mga ina-upload po namin dito sa aming Katipunan channel. Supportahan niyo po at ibahagi niyo. At kung may mga nais po kayo na pagkakataon, kasi dati-dati ang Katipunan ng Demokratikong Pilipino ay may sacrifice class. Who knows, baka dumating po tayo sa pagkakataon nyo, diba? But anyway, sa lahat po ng mga nagnanais din na maging kasakit po ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino, maaari po kayong magpadala ng mensahe at I don't know kung na-i-upload na po o na-i-share na po ang membership form nung ating po mga technical po natin. But again, kung meron po kayong nais po niyo maging parte ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino, magsabi lamang po kayo. Anyway, it's time to read the text messages of our listeners. Their opinion does not necessarily reflect our own, but we reserve the right to read them to the public in the interest of freedom of speech. Okay, we have first text. Sabi ni Fruit Lover Books Breaker, delayed video ninyo habang nagsasalita si Cathy. Ang nasa monitor ay si Itos pa rin. Sinasabotahe ng FB Philippines ang live streaming ngayon. Nako, nakakalungkot. At sabi ni Reynaldo Pascua Pajalito, good evening. Nako, naka-check-in si Mang Ray. At sabi ni Paul Vincent Naag Lopez, sana matapos ang gera sa Amerika upang wakasan na lang. Ayaw nga natin po na magsimula ang gera. Diba? Ayaw natin yan. Kasi lagi nga sinasabi kahit si Itos, diba, wala po nananalo sa kahit na anumang gera. Nakita po natin, nasaksihan po natin ang nangyari sa Gaza, ang nangyari sa Ukraine, at sa iba pang mga bansa sa Iraq. Gusto ba natin na maging ganun tayo, di ba, sa ating bansa?
Away na hindi naman natin away, gulo na hindi naman natin gulo, pero sangkot ang Pilipinas. Gusto na ba yun? Yun ang tanong ko po sa inyo. Sabi ni Salve Ereno, ano po ang dapat gawin natin? Ibigay na lang natin ang atin? Okay, Mang Salve. Ating Salve ba? Babae ba siguro to? Babae siguro to. Ibigay na lang ang atin. Yan po ang madalas na laging nakikita ko po sa social media eh. At sabi naman ni Tess Balbuyas, good evening po Sir Itos and Ma'am Cathy. Natatakot ang maraming sa pinapasok ni Junior, nakakalungkot. Kasama niyo po ako na nakakaramdam po ng ganyan. Kasama niyo po ang buong bumubuo po ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino sa panguna po ng aming Pangulong si Itos Valdes. At sabi naman ni Ion Don, bueno, love pa rin Pinoy. Amerikano kasi history sila, hero ng buong mundo. Ako, yan ang sabi ni Ion Don. Hero ng buong mundo. Oy, naka-check-in si Hannah Mega. Good evening, Tita Kat and Sir Itos watching from Big Ten. Ako, thank you, Hannah. At sa mga kapitbahay mo dyan na i-share mo din. At si Giancarlo Iway, magandang gabi sa iyo, Giancarlo. At siya ay mula sa Cagayan de Oro. Sabi naman ni Fernando Rosales, naka-check-in din siya sa, sabi niya, present renewal of EDCA, which will expire in April 28. This year ba yan? Rare trilateral meet by Philippine, Japan, and USA on April. Nako, thank you sa information mo, Fernando Rosales. At sabi uli ni Boyet, sabi niya, good evening po mga katipon. Kahirapan ngayon ng taong bayan, ayaw harapin ng gobyerno. Doon sila puyog kay Kibuloy. Ang mamahal na mga bilihin, lalo na bigas, gasolina, patuloy sa pagtaas ng presyo. Si Makoy Jr. panay layas para, lumipad. Lumipad siguro sa mga puti from Subic. Yan, Boyet from Subic ka pala. At sabi naman ni Nea Figueroa, pag nawala na po si BBM, mawawala na rin niya kinatatakutan natin. Kaya ano pa inintay natin? People power na bago mahuli ang lahat. Nako, yan ang sabi ni Nelia Figueroa. Sabi naman ni Mang Connie Gomez Valdes, sabi ni Aini, and tatay ni Ferdinand Marcos is Ferdinand Chua. Hindi ko gets, Mang Connie. At sabi ni Balbuyas, may sumisira ng signal. Di naman ganyan ang previous broadcast, no? I check your FB Live. Di siya ma-upload para panoorin. Ina-exit siya tapos walang volume. Sinasabutahe ang program nyo. Grabe, sabi niya. At mula naman kay Lynn Motas Sarko, Bird po, boses nyo. Bird, siguro garble ang boses. At sabi ni Ray Nino Tarnate, okay po, sound niyo po dito sa amin, Doña Consuelo, Caloocan City, Barangay 17. Nako, thank you, Ray. Ano ang pinapakinggan mo? Radyo ba o ang social media? Kasi mukhang sa social media kami garble. At mula naman kay Dickelman, nag-garble kayo, putol-putol ang mga salita ninyo. Hindi maintindihan ang sinasabi ninyo. Sayang, very informative pa man din ang sinasabi niyo. Nakakalungkot. Ginagawa tayong pambala sa kanyon. Sinusubo tayo sa gera na wala naman tayong kinalaman. Sa YouTube siya nanonood, sabi ni Nick Elman. PI nila. At sabi ni Connie Gomez Valdes, the sound is distorted as the speed is strange. Parang ang bilis magsalita. Nako. Ayan na naman tayo. Ano ba, FB? Sa YouTube, ganyan din. Lynn Motas, sabi niya, nawawala kayo watching from Bacolod City. Doon po sa lahat ng nakikinig po, nanonood sa social media, kung may radyo po kayo, please, eto lang po ang may papayo ko po sa inyo. Iba pa rin po talaga yung radyo, no? Takilikin pa rin po natin at huwag po mawala sa ating pong mga tahanan ang radyo. Kasi in times na magkaroon po ng brownout o kung ano man po ang mangyari, mawala po ang signal, mawala po ang internet. At least meron po tayong radyo na pwede niyo pong kapitan ng baterya o pwede niyo pong kapitan, may mga rechargeable na radyo po ngayon. Mahalaga pa rin po na I advise na bumili po kayo, wala po kayong radyo sa bahay, bumili po kayong radyo na po yan. At yun po ang lagi po kayo magkaroon po ng ganyan. Kasi kahit paano magkaroon man tayo, mawalan man po tayo ng internet, meron po kayong alternatibo na mapakinggan nyo. Sigurado po ako sa radyo po, maliwanag din po kami marinig. Sabi ni James Daniel, yung audio pa din ni Sir Itos ang marinig. Ganun baka na late na siguro. Sabi ni Truth Lover, asa nag-live stream dito sa FB at Twitter Verbal at pilit na dinidelay ang video. Open ligwak na ito ng mga liderato. Shout out FB Philippines at PCOO ha, sabi ni Truth Lover. At sabi ni Ojigi, kumusta? Watching from Germany. Maraming salamat. Bakit nga ng broadcast mo putol-putol at daragdag? Anyway, we will do something. We will check our recorded broadcast ngayon. And if there's a need talaga na iayos po, ay mag-upload po kami ng program po ngayong gabi para po mas malinaw po ninyo mapakinggan ang nalikalakayan ng mga sinasabi po ng Pangulo po ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Okay, bago po tayo tuloy magpaalam, ay ibigay po muna natin ang huling mensahe ng Pangulo ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino ng Baliba sa Itos Valdes. Itos? Yes, thank you, and regarding our technical issues, marami pwedeng dahilan. Bakit? Again, sana hindi naman tayo sinasabahin. But in these times, hindi na natin alam, no? Pero in any case, there are many options naman pag nag-upload ulit kami. Pwede yung makinggan and say comment, and then siguro next week, balik natin siguro yung mga comment nyo. And also, sa X, Rumble, aside from YouTube and Facebook, so we have other YouTube channels. So get those na. Kasi, alam mo, the coming period will be very, very strange to many po. Hindi natin alam kung ano tayo nangyari in terms of space. Because now, kung dati yung warfare po ay limitado sa baril, tao, at tangke, and ships. Ngayon may cyber warfare, may economic warfare. So mahirap magandaan lahat natin. When those things happen, kasi lahat po tayo ngayon digital. And when you practice ako, kung mangyayari po tayo sa ibang bansa, yung unang-unang kategory nila ay need of communication. And the
nila yung internet connection, sa nila yung telephone, sa nila yung cellphone connection, para hindi makakommunicate. Now, unless your country is prepared and has satellite communications or satellite phones, that can be in itself, hindi kailangan ng pasok and self-power, yung power lacks and power. Okay, but majority of the majority of citizens and countries, pwede naman naman, lalo na po, yung power natin is very susceptible to the states. So I think, hindi ko nasabi kailan, kasi hindi ko nasabi na saan, but nag-escalate ako ulit. It's already able, this is part of the second quarter. And it's escalating. Hindi natin alam kung kailan, but everything is ready. Yung mga bansa, naghahanda na talaga sa gera. Okay, ang talino ng ating mga liderato, pinahanda na sa gera, pero wala silang binibigay na panghanda sa atin. Sila yung nakikisama sa gera na hindi naman lahat. Okay, so we have to be aware, we have to be noisy as much as we can. So hopefully our leadership, our president on down sa Senate and Congress realize what we're walking into. Hindi po easy po. May nakakausap ako kasi sabi nila, kahit may gera, konti lang yan, limitado lang yan sa lugar na yan, hindi po ito. Hindi po ito. Pag ang kalaban mo, gusto palawakan ng gera, walang nobody is safe. No area is safe, no region is safe. If they want to broaden the war. Now we can say that under the Biden administration, gusto nila malawak na gera, buong mundo. Okay, so that's what we're facing now. So our only fight, aside from prayer, is to be noisy. Is to tell people that our congressmen, that our senators, lahat ng liderazgo natin, pili na yan, sabihin sa presidente natin, pili na yan ganito. At mag-statement siya na ayaw niya na pumasok tayo sa gera. Hindi tayo makikisama dyan. At hindi tayo makapaloko sa sinong superpower, be it China or the US. Okay, okay, thank you so much, Itos, sa lahat ng ating mga pinakinig ngayon. Maraming salamat po. Pero gusto lang din magpasalamat sa ating mga mahusay na diesel broadcast technicians and engineers, sila Ray Aldesa, Erwin Matanay, at si Daniel, ang sniper, at si Richard. Maraming salamat sa inyo. Sila po ang ating mga technical engineers, mga broadcast technicians, diyan po sa bilang ng DZXL. At syempre, dito naman sa loob ng studio, ng channel, maraming salamat din, Bieber at Chinido. Sa lahat ng ating mga katipon, sa ating nagtanan, at sa mga nagaling na staff ng DZXL Red nationwide, kami po ay pansang ng nakaalam at nagpapasalamat. Na sinamahan niyo po kami ang quality pelikula natin, payaman ng buong mundo. Hanggang sa inyong pumuli mga katipon, at syempre, hanggang alas 5 ng gabi. Panginoon po, sa inyo na. Video na pakinggan si Valdes kasama si Cathy Cruz at ibang katipunan na lahos sa talian. Samahan mo